So, kamusta mga ka-streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan kasi, meron kasing binalita dito yung News 5. Okay, ito sa News 5 kanina, na ang akala ko, ano ba to? Chismis ba to? Na gumagawa na naman ba ng issue ito sa Ted Pylon tsaka si DJ Chacha? So, ang sabi dito, no? Ang sabi dito, matagal na umanong nagsimula ang investigasyon ng International Criminal Court sa War on Drugs. So, kasi ba naalala niyo mga kababayan, di ba, nung isang araw lang, nagbanggit nga po si PBBM na hindi tayo makipag-cooperate sa ICC. Kapag tumawag ang ICC sa mga pulis, huwag niyong sagutin. So, yun naman pala, kung totoo naman pala na tapos na yung investigasyon, so, huwag niyong talagang sagutin. Nakapag-conduct na pala ng investigation eh. So, ngayon mga ka-streetwise, hanapan po natin ngayon ng reference at evidence kung totoo ba talaga itong report ngayon ng ICC. Okay? So kasi kung totoo kasi ito mga kababayan, ang ibig sabihin nito, naisahan ni PBBM ang mga Duterte. Oh, sasabihin na naman ng mga DDS diyan, si BBM pala, si Kuting pala traitor. Hindi nagsasabi ng totoo. Well, pag-usapan din natin 'yan. Kung tama ba 'yung ginawa ni PBBM na itago sa publiko 'yung pag-imbestiga sa ICC. Well, baka sabihin, kasi may mga nagko-comment dyan kasi kapag ito yung topic ko eh, na dapat hindi ko ito kinocontent. Diba? Yun nga lang mga kababayan, hindi ko talaga dapat ito i-content kasi nga confidential ito. Yun nga lang po, nakita po natin na ang unang naglabas talaga ng issue na to is may balita na sa mainstream media eh. Meron ng balita sa mainstream media at nagsalita na rin po si Trillanes. So, syempre, diba, na mainstream media na, nagsalita na nga po si dating senador na Trillanes. So siguro, safe na para i-content. Kasi kunwari, kung ganitong klaseng information, tapos ako lang nakakaalam, pagkatapos i-content ko, hindi ko gagawin yun. Diba? For the sake of the confidentiality. Pero ngayon, lumabas na sa mainstream media, so hindi na to confidential. Panoorin natin tong report nga ng News 5. Ito mga kababayan, panoorin natin to ha. Sige. Tagal na raw nagsimula ang investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa War on Drugs. Ayon kay ICC Assistant to Counsel Attorney Christina Conti, noong nakaraang taon pa nabigyan ng go signal ang ICC. Sa kabila naman yan, hindi raw niya po pwedeng kumpirmahin o itanggi na dumating na nga sa bansa ang mga kinatawan nito. Nasa unang bahagi ang ICC ng pagsiyasat sa posibleng crimes against humanity sa War on Drugs at Davao Death Squad ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang sa mga pangunahing akusado ang PNP chief noon na si Senator Bato de la Rosa. Hindi ko alam kung bakit ngayon nang naiisip ni Senator Bato na sasaklawin na siya ng investigasyon. Last year pa yan, since 2018 pa po yan. Kaya po, huwag po siya matataka na talagang matatanong siya kung sakasakali, whether by online or face-to-face. So ngayon, di ba, itong si Christina Conti kasi mga kababayan, para sa akin, pwede siyang maging legit na source itong si Attorney Christina Conti. Kasi po, si Attorney Christina Conti, yung nagsalita po niya sa video po na yan, siya po ay legal counsel po ng ICC. So, siya yan. So, siya po ay legal counsel ng ICC. So, ano ba yung trabaho po ng legal counsel? So, legal counsel po, no, nakuha po ko po ito sa mismong website po ng ICC. Ha? So, sabi dito, no, okay, basahin natin na, the International Criminal Court has a mandate to prosecute and punish persons responsible for the most serious crime and concern to the international community. In so doing, its proceedings follow high standard of due process. Yan ha, may due process. So ibig sabihin nun, makakatanggap naman po ng due process si Duterte kung kasama siya doon. Okay? Due process and procedural fairness. The Rome Statute guarantees victims, accused person, and under certain condition, suspects the right to be assisted by counsel. So, counsel po. So, ibig sabihin nun, itong si Christina Conti po, siya po ay legal counsel po ng mga akusado, ng mga suspect, di ba? Ng mga witness at saka ng biktima. So, ngayon, kung sinabi po ni Christina Conti, ni Attorney Christina Conti na meron na pong go signal talaga ang ICC para mag-imbestiga sa Pilipinas. So, pwede kong sabihin na legit ito. Kasi parte siya ng ICC. Yun nga lang, hindi niya pa
what they call this, hindi niya pa sinisigurado sa atin kung ang ICC ba ay nakapasok na ba o hindi sa Pilipinas base po sa report kanina. Well, naintindihan po natin yan kasi confidential nga. Confidential. Yun. Pero sabi naman sa report, nakapag-imbestiga na raw po last year. So, naisahan si Duterte. So, ngayon mga kababayan, okay na, no? So, at least, ito na yung pinakauna nating source. And then, mga ka-streetwise, ang tanong, meron ba tayo pwedeng makuha na ng reference kung pwede bang mag-imbestiga ang ICC ng confidential at pasikreto po sa Pilipinas? Actually po, meron. So, nakuha ko po ito sa website po ng sa ICC ko at nakuha to, no? Okay, so ito yung confidentiality of for the protection of national security interest. So sa title pa lang mga kababayan, maintriga na. Okay? So ibig sabihin nun mga kababayan, gumagawa po talaga ng investigasyon ng ICC at meron po silang kinukonsider na confidentiality, protection of national security interest. Kasi nga naman mga kababayan, for example, no, o kapag sinabi ng ICC na pupunta kami sa araw na to, syempre makakapaghanda yung mga DDS. Makakapagtago ng ebidensya yan. Yung mga Duterte, makakapagtago ng ebidensya yan. Kung meron man, ha? Kung meron man. So, syempre, alam naman po natin na may mga sangkot na police hanggang ngayon at mga Duterte na police dyan po sa PNP. So, may chance po talaga na halongkatin yung posibleng ebidensya laban po sa mga akusado. So ngayon, ang ginagawa talaga ng ICC, meron silang proseso na pwede silang pumunta sa isang bansa para mag-imbestiga para po sa national security interest. Okay. So ito na. Okay. So basahin natin ito, ha. So introduction tayo. So sabi dito, no, ito medyo mahaba to pero kinuha ko lang po yung medyo importante, no. So sabi dito, no, non-disclosure of confidential evidence has recently become a key problem before the International Criminal Court. So ICC to, ha, tungkol sa ICC to. So dating araw po, problema daw po talaga ng ICC yung confidentiality at saka nga po, di ba, yung naging key problem daw po ito ng ICC. Okay, continue natin para hindi na ako magulo. Orders for non-disclosure have chiefly become necessary because the court's inability to effectively protect victims and witness and other innocent third parties who volunteer to give information to the prosecution. To date, almost all the witness and victims which appear before the court have been granted anonymity vis-a-vis the public. Anonymity vis-a-vis the defense has usually been granted on a temporary basis throughout the pre-confirmation hearing process and until sometime before the start of the trial. So ngayon mga kababayan, pumapasok pa lang ICC ng patago ng may halong confidentiality. Ayan na, binasa ko sa inyo, ha. Hindi ito gawa-gawa ko lang, meron na akong reference. So diyan nga mga kababayan, no, ngayon nagsisimula pa lang tayo, pero it's getting interesting. So ngayon po sa 447 po na nanonood ngayon, pa-press one nga lang, no, pa-press one lang kung naniniwala ba kayo na nakapasok na yung ICC dito sa Pilipinas at ginamitan tayo ng confidentiality. Siyempre dito sinabi na nga dito, no, kaya nila ginagawa to para po protektahan yung mga witness tsaka yung mga third party na witness pati rin po yung mga biktima. At siyempre, oh yan, no, di ba, may mga nag-press one na si Danny Reynado, di ba, oh, si Edna Nishimura, si Tropa Kills. Di ba, kasi mga kababayan, masyado kasing judgmental kasi yung mga ibang mga PBBM supporter. Sabi nila, di ba, nung sinabi nga po ni PBBM nung nakarang araw na dito yung makipag-usap dyan, itigil nyo yan, huwag nyo kausapin yan pag tumawag. Nung una, teka lang, ha, parang hindi, ano eh, conflicting talaga eh. Iba yung ginagawa sa sinasabi eh. Yun, so ngayon, meron tayong reference ngayon na pumapasok palang ICC with confidentiality. At syempre, para naman protektahan yung mga kinakausap nila. Hindi lang yan, meron pa dito. Hindi lang yan.
Pakita ko pa sa inyo, ha. So, sabi dito, ito na. So, meron silang reason. The reason for keeping evidence confidential. Yan, ha. Siyempre, pag sinabi mo confidential, siyempre, pupunta rin po yan sa Pilipinas nang may halong confidential din. Walang nakakaalam. 'Di ba? Oh. Kaya pala mga kababayan, ako po'y nagulat nung nagsalita nga po si Sara Duterte regarding nga po sa ICC kung bakit daw po siya dinadawit. 'Di ba? So, malamang may nag-leak na. Ana may nagtanong sa kan may nagtanong na ICC kasi magli-leak po talaga 'yan, naniniwala ako doon. Katanong klaseng confidential pa 'yan, magli-leak talaga 'yan. Sige, continue pa natin. Sabi pa dito, evidence in international criminal proceedings may be kept confidential for a number of reasons. These reasons include substantiated fears, okay, no? Fears for the safety of witnesses or victims and their families, and well-founded fears for the safety of others. Yon. So ito po yung reason kung bakit sila pumapasok po ng confidential. Kasi nga po, takot din po yung mga witness. Takot din po yung mga biktima. 'Di ba? Takot din po yung mga pamilya. No, which is tama naman, 'di ba? So natuto po yung ICC base po sa experience nila. Okay? So sabi pa dito, no, well-founded fears for the safety of other prosecution informants who could not be protected against act of retaliation. Sometimes evidence may have to be kept confidential in order to ensure that the prosecutor's investigative staff can perform investigative duties. Okay? A state may furthermore request confidentiality of such information or documents which, if revealed, would pose a threat to the state's national security interest. Ito, mga kababayan, yung malupit dito. Ang sabi dito, no, a state. Yung state po is bansa. Diba? Estado. So, Pilipinas yon. A state may furthermore request confidentiality. So, pwede po mag-request po ang isang estado ng confidentiality, diba, for of such information or documents which, if revealed, would pose a threat to the national security interest. So, ito na nga. So, pwede pong reason kung bakit po pwedeng mag-request po ng confidentiality ang isang estado, kasi nga po, kung ito po ay magiging parte nga po ng national security interest. Alam naman po natin na meron pa rin po mga DDS na parte po ng kapulisan. Kulto nga yan eh. Di ba lahat meron yan? O, merong mayaman, merong mahirap, may businessman, may magsasaka, may pulis, may sundalo, may judge, merong religious leader. Kulto po yung DDS. So lahat po ng parte po ng estado po ng Pilipino sa Pilipinas is meron pa rin po talagang what you call this? Meron pa rin supporter. 'Di ba? Itong mga Duterte. So syempre kapag sinabi, ito lang ha, kasi alam ko medyo sensitive itong topic natin ngayon. Pero mga kababayan, binanggit na sa mainstream media eh. Ang ginagawa ko lang po dito, isinihimay lang po natin. 'Di ba? So ngayon, syempre, medyo delikado na mayroong mga pulis, may mga sundalo na DDS. So magiging threat ito sa national security po ng Pilipinas. Kaya nga ang tapang ni Duterte, 'di ba? Sabi ni Digong, mag-ingat kayo diyan sa ano, 'yan, mag-ingat kayo. Yan. Ingat kayo sa polis. Ingat kayo dyan. Sandalo. Hindi, nakagulong pa yung mukha. No? Kagulong pa yun eh. Pero nakagulong pa. Kayo, mag-ingat kayo dyan. Di ba? Yan. Sabi ni Duterte yun, di ba? So, valid reason para pumasok po yung ICC with confidentiality. Di ba? Oh, sabi sa inyo eh. And then mga kababayan, meron pa dito. Di pa tapos, meron pa. So, dimensions of confidentiality naman. Sabi naman dito, no, confidentiality in international criminal proceedings may take different dimensions. Some security threats might be adequately addressed by simply restricting disclosure
to the public such time until risk can be averted by other means. Diba? Hindi talaga pinapaalam sa mga tao. Non-disclosure to the public does not usually pose a threat to the regularity and fairness of the proceedings unless it is made a standard practice or is ordered without good cause, but it nevertheless encroach on the transparency of the proceedings. So, ang issue naman dito, kung mayroon ba confidentiality, baka naman hindi maging fair. Pero, saka natin pag-usapan yan. So, ang sinasabi ko lang dito mga kababayan, hindi talaga pinapaalam. So, merong procedure ng ICC na pinapaalam at meron din pong hindi pinapaalam. So, ewan ko lang ha, kasi may mga report na po talaga na nakapasok na po. Diba? So, naisahan yung mga Duterte. Well, valid reason naman yun eh. Kung bakit ginawang confidential, kung totoo nga, no? So, ito, continue pa natin, no? So, sabi pa dito, arrangement for accommodating national security interest, okay? The ICC chambers have repeatedly emphasized that the Office of the Prosecution should avoid all investigation practices that could lead to tensions, ayan na, no? With its disclosure obligations. The prosecution must adopt investigation strategies which enable it to gather disclosable evidence. First and foremost, the prosecutor must not rush into confidentiality arrangement under Article 54. So, ang isa rin pala sa reason kung bakit nga po ginagamit itong confidential investigation, para po maiwasan po yung tension. Kasi tension talaga yan. Isipin mo, di ba? Ay, alam nyo naman, yung mga DDS, sinto-sinto yan. O nga, no? Dapat kasama si Aling Maliit, no? Yun nga lang, hindi siya kasama sa drug war, eh. So ngayon, mga kababayan, ito na. So meron tayong dalawang reference na ngayon. Itong pinakita ko sa inyo ngayon, yung binabasa natin, tsaka si Attorney Conti. And then ngayon, si Trillanes naman. So ito naman yung sinabi ni Trillanes. Ngayon, tandaan po natin ha, itong mga binasa po natin kanina, tandaan po natin yan. At ngayon, i-connect ngayon natin ito sa mga sinasabi ngayon ni Trillanes. Kasi mga kababayan, kung hindi nagsalita si Trillanes ng ganito, hindi ko ito i-content. Yun nga lang po kasi itong video po na ito ng CNN, pumalo na po ito ng 150,000 viewers. 150,000 views. So, marami-rami na rin po yun. So, yun. Sige, content na natin. Total, kumalat na to eh. Diba? Content na natin. Sige, panoorin natin ito sinabi ni Trillanes ha. I-connect natin po dun po sa binasa natin kanina. Okay? Sige. Senator Trillanes, how did you know that the ICC was or is here? Is or was here? Based on very reliable sources, ano? At ano yan, titindigan po natin yan. We have proof to or evidence to prove na talagang pumasok na sila dito at lumabas. Pero since meron pong mga confidentiality agreements po dyan to make sure na hindi malalagay sa peligro yung buhay ng mga testigong kinausap at yung buhay ng mga investigators ng ICC, kaya hindi po pwedeng mailahad po yan. Mm-hmm. But when you say you have proof, was this like, for example, immigration records to show na talagang pumasok at lumabas na sila? You also have testimony, people na kinausap nila na nagsabing humarap sila sa mga investigators? Well, lahat po yan. Suffice to say na kung talagang darating tayo sa punto na yan, eh, mapuprove po yan, no? Mm-hmm. Yung mga nakausap, yung mga kung ano-ano mga records na kailangan, mm-hmm, to prove that. Pero that is, I think, beside the point, no? Kasi mm-hmm, tapos na, pumasok sila, lumabas na sila. Yes. At ang masasabi ko lang po, ay base dun sa impormasyon na nakuha ko, ay tapos na sila sa kanilang mm-hmm investigation. Okay. As far as the principal accused is concerned, no? Mm-hmm. Yun. Kung mm-hmm babalik man sila dito later on, ito ay para lang kumuha ng additional evidence para dun sa mga secondary or
tertiary levels of respondents, no? Mm-hmm. Yun po ang importante dito. At ang next step po dito ay yung pag-a-apply nila ng warrant of arrest, which may come in a few months, no? So ang estimate po natin, mga second quarter, lalabas po yung warrant of arrest. Okay. Okay na, di ba? So ngayon mga babae, ang gusto ko lang ipunto kasi dito mga ka-streetwise, itong sinabi nga po ni Trillanes about confidentiality is nagtutugma po dun sa binasa natin kanina. Di ba? So ngayon, di ba, actually nung lumabas na talaga itong ano, itong sinabi ni PBBM na wag na hindi natin kakausapin yung ICC na yan, nagduda na talaga ako doon na teka lang ha, parang iba ata to. Actually dapat ikaw content ko na dapat yon na mayroong tinatawag na confidentiality. Umano muna ako, sige, wag muna natin content yan kasi medyo delikado. Baka mamaya mabuking si PBBM. Yun nga lang, may mga nagsabi na bukod sa akin eh. Kung ako lang magsasabi nito, delikado talaga yon. Kasi baka kumalat yung video, di ba? So, baka batukan pa ako ni PBBM. Well, meron ng Trillanes, meron na rin Attorney Conti, so, content ko na. Di ba siguro fair naman yun mga kababayan, no? At least, di ba, nahimay-himay po natin yung issue po na to. Di ba? Oh. So kayo mga kababayan, no, diyan po sa 585 po na nanonood tsaka diyan po sa Team Replace po. Naniniwala ba kayo na ang ICC po ay nakapag-imbestiga na nga po dito with confidentiality at nakaalis na? Naniniwala ba kayo dito? At syempre, ang tanong dito, pabor ba kayo dito? 'Yon. So pa-comment lang po sa baba, binabasa ko pong lahat 'yan mga kababayan, no.